ibablog ko ngayon ay tungkol sa ilang beses na ako na-scam sa sa Facebook, yung sub to sub, yung ganun, tapos watch to watch. Mga 3 beses or 4 na ako nag-avail sa mga promo na yan, at hanggang ngayon kahit isa walang subs na dumating sa channel ko. Kaya ang mai-advise ko lang, sana pagsikapan na lang natin. Wag na lang tayo aasa dyan sa bayad-bayad na yan, pasubs na yan, mga ganyan, kasi tayo lang niloloko eh. Hirap na magtiwala, tsaka sayang ng pera natin. Pagtyagaan na lang natin, at tsaka mag-vlog na lang tayo, gumawa na lang tayo ng maraming videos. Ganon, sipag at tyaga lang gagawin natin ngayon. Kasi bago pa lang ako sa YouTube, sa pag-vlog. Bago pa lang ako, may 75 subscriber pa ako. Hindi ko naman minamadali na ganyan, ganun. Dumami agad yung mga subscriber ko, kasi yung video ko pa na ginagawa, 3 lang eh. 3 lang yung nasa channel ko. At saka, yun nga, yung ilang beses ako na-scam, nagpadala ako through GCash. Pero hindi ko na lang babanggitin yung mga grupo na yan, kasi ayoko din ng gulo. So, ang gagawin ko na lang, magbablog na lang ako, sisipagan ko, at saka hindi na ako asa sa mga ganyan, kasi parang nilaloko ko na din yung sarili ko eh. Kung sino yung mag-sub sa akin, hindi mas maganda, subs ko din kayo. At saka basta yun lang yung payo ko, sipag at syaga lang gagawin ko nito. At sa mga small YouTuber din dyan, yun din gawin nyo. Wag na lang kayo aasa sa mga subs to sub na ganyan, magbabayad pa kayo. 7K ko nga, naubos eh. Sa kakaano lang ng ganyan. Pero ni kahit isa, wala dumating na subs sa YouTube channel ko. Tsaka, yun. Di na lang ako asa sa mga ganyan. So, na lang ako. Magsisipag na lang akong gumawa ng mga video. Tsaka, kasi bawa talaga ako ng YouTube channel. Ito kasi yung main reason ko. Pag yung channel ko nag-grow, gusto ko talaga tumulong sa mga sa mga dapat tulungan, mga ganyan. May tinulungan nga ako isang matanda way back 2018. Nagkita kami pag galing ko ng Cebu, umuwi ako sa amin dito sa aming probinsya. Yun, nagkita kami, tinulungan ko, pinost ko siya sa Facebook, at yun, nag-trend naman. Yun, daming dumating na blessings kay tata. Yung bahay niya na napaayos na din. At saka papakita ko sa inyo kung yung ginawa namin para kay tata, yung mga pictures na i-upload ko dito. At saka yun nga, hindi na lang tayo aasa sa mga subs na yan, watch to watch, yung ganyan. Sipagan na lang natin gumawa ng video, kasi parang niloloko na rin natin itong ating sarili. Daming pera na ubos, kahit isang subs wala. Ang hirap talaga ma-scam. Hirap, ganun talaga. Baka ganun talaga. Wala akong masabi. Wala akong masabi sa kanila. Po 7K ko, pero kahit isa walang subs, walang dumagdag sa subs ko, subscriber ko, walang dumagdag kahit isa. Kaya ayun, hindi ko na lang talaga sila i-mention. Pero ang in-invest ko talaga doon is 7K. Ayun, sa 7K ko betlog. Kaya yung may papayo ko na lang sa inyo, sipagan na lang natin ang gawa ng video, at saka manalig lang tayo sa ating mga sarili, ganun. Saka pray kay God. Pag itong YouTube ko talaga mag-grow talaga,
the more pa akong tutulong. Yun talaga yung parang yung passion ko sa sarili ko. Parang ito yung path ko. Pero sisipagan ko talaga na mag-grow talaga ito yung YouTube channel ko. Kaya yun, gusto ko talagang tumulong eh. Kaso nga, pero hindi ko to ginagamit na para magkapera, hindi ganun. Gusto ko talagang tumulong. Check nyo pa yung FB account ko, yung Kang Jess. Nandun yung mga picture ni tatay, mga video, tsaka yung mga tumulong, nandun lahat. Tsaka, ang sarap lang talaga sa pakiramdam na may tinutulungan kang tao. Ganun. Tsaka, especially, big plus yun kay God, ha? Masarap lang talaga tumulong. Kaya, yun, ang may papayo ko na lang sa inyo. Huwag di na lang tayo asa dyan sa sub to sub na yan. Tsaka huwag na kayong maglabas ng pera. Sipagan nyo na lang magawa ng video. Ayun, na-depress talaga ako ng 3 araw. Hindi ako makatulog na maayos. Hintay sa kung may nadagdag ba sa YouTube channel ko, kung may nadagdag ba na subscriber, pero wala. Ayun, yung lola nyo, stress. Yun lang guys, yun lang yung mga papayo ko sa inyo. Pero good luck na lang sa mga taong mahilig mang scam dyan. Good luck na lang sa inyo. Si Lord na bahala sa inyo. Tsaka yan lang. Sa mga manonood ito, maraming salamat. Leave a comment below. Subscribe na din po. Tsaka God bless. Salamat.